Ma'am Renzel! Ma'am Renzel! Kagubatan sa Macau. Nag-Macau ka din? Ito meron kang video. Ikaw ba ito? One month ago. Good, ayan. Ma'am Jocelyn, thank you po. Hindi nga. Ay, biyanan ko. Kala ko naman ikaw. Kala ko naman ikaw. Alam mo, ang ano lang sa Macau, wala ka papasyalan. Ito lang talaga yung gubat doon. Wala nang iba, ito lang yung gubat. As in, maiikot mo lang siya ng mga ilang oras. Yung gubat na yon, maiikot mo lang siya ng ilang oras lang. Risa K, on the way po. Thank you, Ma'am Michelle. Carla, Zoe, may galot shot sa'yo dyan. Ma'am Renzel, dan sa ano mo? Macau mo. Di mo napanood sa dulo. Upload ko kahapon, Ma'am Tep. Nag-shoutout ako dun eh. Ala, tinapos ko kaya. Tinapos ko pero yung pinakang dulo, hindi ko napansin. Hello, Ma'am Lian. Natanyo, may kailangan shoutout po sa inyo dyan. Bigyan ko po kayo ng jacket. Ayan, Ma'am Lian, meron na po kayong jacket dyan. Baba po kayo ng bahay. At lablabin natin. Oo, ma'am. Sayang, Ma'am Renzel, hindi ka nag-Macau. Ngayon, hindi na pwede mag-tour doon na mag-work. Pero pwede pag nanay mo, no? Pag nanay mo, tas anak ka, pwede. Ganun na yung rules nila ngayon. Dami nag-apply dyan sa Macau. Hi, host! Ma'am Lian, shoutout po. Thank you po. Baba po kayo ng bahay, ma'am. May jacket na po kayo. Iba naman tong lumalabas na Renzel. Kasi yung dulo niya, Ma'am Renzel, ano na, madilim na. Ayun o, madilim na siya. Yun lang. Dan, to Ma'am Risa. Thank you, Ma'am Michelle. Walang shout out. Walang shout out, Ma'am Renzel. Black na lang siya, oh. Hanggang natapos. Ma'am Michelle, dan po sa iyong alagad. Nasali kasi yan, Ma'am Tep. Merong i-back mo pa. I-back ko pa? I-back ko? I-rewind ko? Kasi puro block eh. Yung screen. America, magalaw shoutout.
Okay. Meron, yung ano, thank you sa Team Marisa K. Ano daw? Di ko napansin may na dugtong pala na mahabang black, Ma'am Tep. Oo, ma'am. Meron nga. Carla, Zoe on the way po. Sabi ni Ma'am Michelle. Yes, Ma'am Renzel, meron po. Ayun, Ma'am Renzel, baka pwede mo nang gamitin yung ninja mo dyan. Yee! Na all. Eh di wow. Boss, thank you, boss. Sana si Ma'am Lalala. Tinatanong ko si Ma'am Lalala kung ano pang ginagawa niya sa mayonnaise eh. Nakita mo ba, Ma'am Tef, yung shoutout ko? Oo, ano, Ma'am Renzel. At sa Team Risa K. Tapos ano na siya, black screen na siya. Carla Zoe Dan. Ma'am Michelle, thank you po. Pagtapos ng sopas, Ma'am Tep. Ha. Ano na? Mag-premiere ka na, Ma'am Renzel, ah. Guys, lablabin niyo ang ating Michelle G, guys. Ma'am Justin, thank you po. And 2 hours lang tayo, guys. Baba na rin ako. Sending full support. Ma'am Lian. Ma'am Lian, may channel ka. Baba ka dyan, Ma'am Lian. Dikitan kita.
Ma'am Carla Zoe, danasay si Ma'am Michelle G. Palablab na rin po sa kanya. Ayan guys. Guys, baba na ako. Thank you so much. Good night sa lahat. Thank you po sa mga nandyan. Maraming salamat po. Good night sa lahat. Sige po, host. Ma'am Justin, thank you. Boss. Ma'am Rancel, Ma'am Erica, Ma'am EA. Ma'am Lynn. Sa mga nadikitan ko, balikan niyo naman ako. Sabi ni Ma'am ano. Ma'am Lian, nandito ako sa iyong bahay. Bago ako bumaba. Bye all. Good night, Ma'am Tef. And Team Risa K. Ayan. Ma'am Lian, nandito ako sa iyong bahay. Dikitan kita bago ako bumaba. Tapusin ko lang to 2 minutes. Naka-play na yung mo, ma'am. Bell all ka na, ma'am, Lian. Dikit ka lang bang na sa'yo, Ma'am Lian. Salamat po. Good night, guys. Ma'am, salamat. Ma'am Carla, Ma'am Jazz. Boss, thank you. Good night, everyone.